Okay, so try natin i-troubleshoot ang problema nitong Hyundai Tucson kasi hindi gumagana yung central locking system niya or your power locking system. So ayan, ito yung switch niya. So dapat nag-lock unlock yan. So wala. Kahit dun sa kabila. Okay, so akala ng may-ari alarm ang problema kasi ito gumagana naman sana siya. Ayan. Akala niya battery kasi hindi daw nag-lock unlock. Pero ang problema talaga niya ay itong central locking. Okay. So, ito-troubleshoot natin kung ano ang problema ng central locking niya or yung power lock system niya. Okay, so punta tayo dito sa fuse box. Ayan. Ayan, hinignan ko. So, dito muna tayo sa ito. Makikita nyo. Meron siya dito. Alagay na. Ayan. 15 amps. Okay. Sa lock yan. Okay. Power lock. Ayan. Nakikita nyo. Okay. So, tingnan natin yan. Okay. So, yan. Tinignan ko na dito. Okay. Hinugot ko na yung fuse. Kasi kung dito nakita. Ayan. Dito siya. Sa second to the last. Dito sa right. 1, 2, 3. Okay. Ayan. Pangatlo. So, doon. Titingnan mo lang yun doon. Diba? 1. 2. 3. Okay. So, yun. So, doon. Hinugot ko na yung fuse. Ayan. Ito na nga. So, na-find out ko. Ito. Makikita nyo mabuti. Ayan. Putok siya. Okay, so na-stuck daw to. Nung ginawa niya, hindi na daw gumagana yung central lock. So yun. And nag-search siya sa Facebook. Kasi andito siya sa Legazpi eh. So taga Bakakay siya. So pumunta siya dito. Hinanap niya yung shop namin. At ito na nga. Inaayos niya itong problema ng Tucson niya. So ayan. So tingnan natin. Palitan natin yan ng fuse. Tingnan natin kung pumutok pa o hindi. Okay, so kasi kung baka may grounded or kung wala naman, sa katagalan lang siguro. Okay, so tingnan natin, palitan natin yan. Okay, so ayan, meron ako ditong bagong fuse. Ito yung luma, ayan yung putok, ito yung bago. May tanda kami yan, kaya okay, so ilagay na natin yan na bagong fuse natin kung umubra na siya. Okay. Kaya naman sa kamay. Okay. Sana huwag pumutok. Ayan. Okay. Okay, so yan. Kalagay na. Okay, so tingnan natin kung gumana yung lock unlock nito. Central locking. Okay, so hindi yan gagana kasi naka-open dito. Unlock natin yan. Okay. Tingnan natin. Okay. Kaya lang yung ibang mga motor may problema talaga. Sabi niya dito sa may katabi ng driver side, dito sa may passenger side, hindi daw talaga gumagana yan. Pero tumutunog siya. Okay, pero dun sa iba, tulad niyan sa may likod ng may passenger side katabi ng driver side dito. Yan. Gumagana. Okay. Doon din sa may gumagana din diyan. Okay, dito. Sarado natin dito. Okay, so tingnan natin. Ang gumana natin. Okay, so may problema din dyan. Although, tumutunog naman sa loob. So, papalit ng motor niyan. So, i-advise ko sa kanya na magpapalitan ng motor dito.
Okay. So, tumutunog siya sa loob niyan. Pero, hindi na gumagana hindi na sumasabi yung lock unlock. So, papalit niya ng universal power lock. Kasi, mahirap din maghanap ng original ng motor niyan eh. So, yun ang i-advise ko sa may-ari nito. Pero sa ngayon, okay na yung central locking system niya. Gumana na ulit. So, i-try natin sa remote. Okay, ito yung remote niya. Okay, Cobra yan. Okay, so try natin. Lock. Okay, so gumagana yung lock. Unlock. Ayun. Okay. So, okay na. Gumana na yung power lock niya. Yung central locking system niya. Yun lang magpapalit na ang dalawang motor. Okay, so yun ang i-advise ko sa kanya. So sa ngayon, problem solved na to. So, okay na yung problema.